Nagpa-practice yan kasi isang kasama ko, si Arnel. Hunter Arnel. Detan, akan na inukrad na jibaki tayo. Tiritirnan. Itakunan. Detan. Sige, lalay nga baro. Naduatan ang natakunan. Mga kaslat pa yung kasla shot mo itis, na shot glass mo aja. Taman, nakabagbuda na yung kitam. Isi puso mo, taman dyan kung kunak baro. Kayang-kayang to kumalay. Kalikan to na kang katamak kaya kisososol danan, gabram tupay. So dito yung apo, ito yung pagpraktisan nga, ito yung likod. Makita yung mat, awan ito yung babbalay. Diyan, may ito yung babbalay. So, ayan, good day po. Di sa ating lahat.